Ganda rito guys, oh. Marami pala dito mga bakanting lote na pwede mong gawing farm. Probinsya pa rin. Probinsya pa talaga, oh. Right side na, no? Ang lawak pala rito ng mga lupa, oh. Ito na yan. Ganda rito, no? Ayun, no, Alfonso nakalagay. Tapos dito. Hindi sinabi kung Sir! Sir, saan ho yung pulo. ni Sarah Elementary School? Hindi, sabi ng lalaki, diretso. Okay, salamat po. Pulo ni Sarah eh. Ha? Pulo ni Sarah. Do not enter, oh. Hindi namin matagpuan yung aming hinahanap. Nandito na kami sa Pantihan 2. Sino ito na-flex na to? Press na tayo. Hi guys, nandito na kami sa Pantihan 3. Hindi pa rin kami nakakarating dun sa location. Wala pa, isang pantihan pa ang uubusin. 4. Pantihan 4. Inuubos na natin yung pantihan 1, 2, 3. Pero ang sarap guys bumiyahe dito, oh. Lamig dito. Ang lamig, kaya lang ano eh. Ganito na ang panahon, nag-uulan. Huwag nga lang sa gabi. Mahirap pag gabi ka biyahe dito. Hindi maganda sa gabi ang dumaan dito dahil medyo di pa ganun talaga karaming baryo. Maraming siyang punong saging, pero maganda naman yung kalsada. Ito talaga to yung hindi pinagagawin ng farm. Pakaigi rito. Alam, bumili ako rito mga 5 hektarya lang siguro, mga tatargetin ko rito. Yan ang pagkakasada. Ito
Ito guys, pagkagaling namin ng school, ulo ni Sarah, kumaliwa kami. Ito yun. Ito na yung site ng ano. Malamang ito na ang site ng mga farm for sale, no? Ay, kaliwa. Mali. No? Yun o. Pero daan tayo dun, maganda eh, no? Naglagay na ng kubo niya, tsaka nagtanim-tanim. Meron daw gate na gray, tapos kubo. Sa tingin mo malayo? Hindi naman siguro. Eh sabi nung lalaki, hindi naman ito kalayuan. Oh, ayan. Ito na. Kakaliwa na tayo. Okay. Dini. Farm na farm dito, no? Tagpuan din. Tagpuan din namin, nakita namin. Pala. Maganda naman yung location, tsaka sementado yung daan, at may ibang lusot na daan papuntang Tagaytay at Okay guys. Alfonso, Naik. Mga interesado po, pwede mo kayo ritong bumili ng inyong Property. Ito po ang manirahan. Gawa po kayo ng kubo. Marami na kami nadaan ng mga nagkubo na may mga farm na rin. Nagtanim ho ng mga magagandang mapapakinabang halaman. Okay. Ayan na. Maganda nga. Ito nga, may mga kubo. Ay hindi, mga taga rito yan. Baka mga caretaker yan. Mga caretaker. Gate daw na gray. Mga caretaker yan nga. Ay hindi, green yun eh. Ano ba ito? Ay, green yun. Tama. Guys, ito po yung residential and farm lot sa Maragondon. Pinuntahan po namin. Ito po. Makaka-avail po kayo dito ng 200 square meter na katnan lote. Ayan ho yung kabuuan niya. Subdivide ba to? Subdivided farm lots. Ayan po guys. Meron din doong gate. Ito po yung kalsada. Sabi nila tagos na din daw to ng Naik. Ewan lang namin dahil ngayon lang kami nakarating dito. Try namin ito, tagos ng Naik. Ito yung kalsada. Maganda rito guys. Ang lamig. Siguro, ito po guys, siguro meron tong may-ari kasi may bakod na eh. Ayun yung mga nag-avail oh. Nag-avail na sila. Dinalaw lang nila uli. Hanggang dun, ayun. Ang ganda dito guys. Ayun, may kubo doon. Ayun yung pinaka-gate. Ayun yung mga agent. Ang ganda guys. Tabi-tabi po. Makikiraan lang po. Titingin lang po kami. Site viewing lang po. Ma'am, taga saan po kayo? Manila po. Kasi kami taga Imus. Kayong kabuang yan? Opo. Ang laki, ang ganda, no ma'am? Opo. Kanina pa namin hinahanap. Panay ang tanong namin. Ay, ganun ba? Nakita nyo kami? Ito, may mga may-ari na, oh. May mga muhon na eh. Ang ganda. Kulang na lang dito yung mga tanim. Sa phase 1 po, maraming puno ng mangga. Kaya lang mga nakuha na rin po. Saan ba yung phase 1? Nakuha na. Doon sa may gate na yon ng phase 1.
Ay, sayang nga. Oo nga, may mga mangga. Bali, ang magtatanim na lang dito yung may-ari, no? Hindi, mabilis lang naman. Depende sa itatanim nyo. Alam nyo, ma'am, ganito yung pinuntahan namin sa, sa Laguna. Magallanes, dapat nga po itong kami kukuha. Ay naubusan po kami sa may Magallanes. Saan ba yung Magallanes? Hindi ko pa alam. Hindi pa ako nakarating. Malapit din dito. Ah, oh. Thank you, ma'am. Oh, ito po yung gate ng farm. Oh, ayan po yung available na farm lots. Subdivided farm lots po yan. Dito po yan sa Pantihan 4, Maragondon, Cavite. Sa mga gusto mag-avail, mag-message lang po kayo. At pwede namin po kayong i-free site viewing or tripping. Basta magsabi lang po kayo ng kung anong araw. Ito po yung isa pang gate. Ito po yung Block 7. Kalsada natin. Ito naman Ito po yung ang kalsada. Block 2 natin na may commercial space din po. Block 2 na may commercial space. Ito po yun. Ito naman po yung Block 5 Yung natin. pababaho, Block 5. Itong diretso pong ito. Block 5 po yun hanggang sa may duhat po. Hanggang sa may Tsaka duhat yung ang Block malaking 5. mangga Tsaka po. may malaking mangga. Yun po. Block 5. At least malapit-lapit, ano? Apo. Tapos ito dito sa naman, kaliwa, ito naman po Block 4 natin, pababa. Block 4 pababa. Yes po. Tapos may kalsada po tayo dito, yung 6 meters din po. Ah, ito yung kalsada siguro. Ayan po yung palatandaan natin ng kalsada, yung tusok po yung doon. Ah, yung may tusok ang may gagawing kalsada. Ang meron pong kalsada ang 6 meter wide. Yung Meron commercial pong 5.5 meters space. Ito wide. naman po ang 5.5 natin. Ito ang 5.5 na kalsada. Tapos ito po yung Block 3. Dito po ang available phase Phase 1 po. Phase 1. Mga guys, Phase 1 po ang available. Kaya mag-avail na kayo, maraming available lots. Yung Block 4. Yeah, ito po. Ito yung Block 4 daw. Yan. May muhon na po tayo dyan na palatandaan. Ah, may mga muhon na Opo, palatandaan. yung iba pong may muhon na eh. Oo, Hindi pa lang ayun, po meron nang finalization. nakakuha no, merong may boundary. Guys, ito yung harap sa kalsada, ito po yung gagawing commercial space. Ano po siya? Block 1 po. Block 1, commercial. Block 3, phase 2. Phase 1 pa rin po. Ah, phase 1 pa Opo, rin. yung phase 2 po natin, dalawang block lang siya. Kasi isang straight lang po siya. Ay, So, oo nga, ito maganda po yung sa yung- phase, Block 3 natin. Starting po dun sa pangalawang kahoy na Ito yung Block 3. nakatusok. Pababa po doon hanggang sa may dulo po ng tali. So, kung block by block, iba-iba mga presyo niya. Kasi syempre, hindi po. Iisa lang. Yung sa may main road lang po natin na 6 meters yung commercial, doon lang po tayo mag-iba ng mag-iba price. ng price. And yung mga corner lots po natin na konti lang po, 4, 5 ang commercial. Ah, oo. Tapos all in na po is 4-5 per square meter na po. And Okay. 200 square meters po yung cut niya. Oo. Yun ang minimum lot na a-avail ng Yes po. buyer. Minimum. Bali, ilang hektarya to, sir? 3.5 po ito 3.5 sa atin. Kasama na po hectares. ang phase 2. Ah, kasama ng phase 2, Yes, 3.5 hectares. Oh, ayan po Tapos guys, so may kung- kalsada, oh. Kung matatanong naman po ni client kung gaano kataas tayo is above 3,000 po ang high level natin. Kaya hindi 3,000 above sea level.
Hindi po, yung iba po kasi nangangamba na baka abutin daw po ng ba. So masyado po tayo mataas para Mataas to. Opo. Mm-mm. Tapos pagkagabi po, nandito. Talaga? Opo. Hindi siya mainit? Hindi po. Kasi sabi nila Maragondon, malapit sa dagat. Iba naman pala Medyo to. malayo po kasi Malayo boundary pala, po tayo oo. ng boundary po tayo ng Maragondon tsaka ng Alfonso. So dulo-dulo malamig. na Oo, po. so malamig yung pag ng Alfonso pupunta rito. Opo, yun, ganun po. Kasi medyo mataas nga din po tayo. Ganda oh. Nag-video ko kayo. Pinagagawan po ng buyers na Pinagagawa ng buyers. Kasi nga ang hinahanap nga ako sa farm kung may mga nakatanim na puno. Opo, pero meron po tayong mga space dyan na may tanim na ayan, tulad po ng Ito, yan guyabano. ganyan. May tanim, Opo, guyabano. ayan, may mga Mga guyabano bagong po tanim tayo. lang. Opo, Yung iba kakwate. opo. Yung iba po, pang markings lang. Oo, pang markings lang pala yung kakwate. Tapos eto naman po, itong top 5 natin hanggang sa may puno ng mangga is nakuha na po. 10 Ay, units. nakuha na. 10 units. Isang client lang po ang kumuha. So, wala na pala. Sold out na pala sa may Opo, ang mangga. open na lang po natin itong corner. Dito po yung pababa po. Yung May available. Meron po. Sa Black 6, may Black 4 4 pang po. available. Hindi, black 4 Ay. po ito. Black 4 pala yan. Opo. Naku, sorry. Kasi nga, nihingal pa ako. Guys, So, ito naman po ang ating markings ng kalsada. markings to ng kalsada. Apo, ito po, saka yung isang yun. Markings ng kalsada, ito, tsaka yun. So, papasok po tayo dito. Papasok dito ang kalsada. Ito na po yung papuntang Block 6. Black 6, sir, saan? Ito po, dito po ang ating block. Ay, ayan. Ito po yung lot ng ng Block 4. So, dito po ang starting ng ating block. Sa Black 4. Ito po Block 4. Kasi ito Maganda rin naman ang Black 4 ah. po Block 6 na nga po pala. 6 pala to. Apa, Block Hindi Black 4 ah. Nagkamali din si sir. Anyway, makikita naman nun natin yung sa mapa, Yes, po. mga sir, mga ma'am. So, ito din po yung kalsada natin. Kalsada papasok pa rin sa may punong mangga. Pagitan po ng Block 6 tsaka Block 7 po. Ating Kalsada. Pagitan ng Block 7 and Block 6 po. Okay, thank you. Yung final dyan, yung dulo yung natatanaw nyo, Block 7, 2 lote na lang po ang available dyan. Wow! Medyo parang close na po ata yun. Po ang Green Valley, Maragondon. Green Farmland. Valley, Maragondon, Cavite. Ayan po yung gate, ayan po yung kalsada. Iikot po natin ha. Yan, hanggang doon pa po sa dulo. Ayan. Ayan po, ayan. Ganda rito guys. Mag-avail na po kayo. Message lang po kayo. Kaya sinabing commercial itong harap. Kaya commercial kasi kalsada. Pwedeng gawing Sabing commercial kalsada, kasi oo. Commercial area siya. Area. Diba? Commercial area, pwede kang pagdating ng araw, pwede kang magtayo ng mga o ano, pwede